Nagkakapagod na Ang ating sinabi Mali tapusin na Huwag tayong magpagamit Isigaw sa langit, kailangan na Pagpapago Huwag namang maulit, natuto na Pilipino Mahalaga ang buhay, ipaglabang tunay na Pantay-pantay, sabay-sabay sa panglipa Kanyang iya ang tas ng ating buhay Kasama ka sa pag-unlad Darating ang bago Magandang hapon San Jose and shout out San Jose. Magandang hapon po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng Pilipinas at ganoon din sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome po sa ating palatuntunan. And every week, meron po tayong three times na pagbo-broadcast live mula sa San Jose para updated po kayo sa mga kaganapan dito po sa ating bayan at kung minsan mga kaganapan sa ibang bansa. At kung ikaw naman ay nasa ibang bansa at gusto mo din na makisama sa aming talakayan, ipoprovide natin ang link para maliwanag na maliwanag ka na kakwentuhan ko. Dito po siya shout out San Jose. Ito po si Rob Agas, bumabati po sa inyo at maaari din kayong bumati sa pamamagitan po dahil live tayo sa Facebook, live tayo sa YouTube para makabati po kayo sa inyong mga kamag-anak at mga kababayan dito po sa San Jose. Abay, sumisilip po ang araw dito sa San Jose kanina. Pero nakikita po namin ang cloud formation sa mga gilid-gilid o sa mga bisaya, mga binit-binit. Ano nakikita namin at sabi ko nga sa interview sa akin ng EVS-CBN kahapon, Bagamat wala kaming storm signal pero ang signal namin ay habagat kaya meron at meron po kaming pagulan. Kaya uh, nararamdaman na po namin yung uh, pagbuga-buga ng hangin and uh, ang ikinakatakot po namin na dumapa yung palay namin dahil ito na po ang panahon ng pag-ani ng palay. At syempre number one industry po namin yan dito po sa bayan ng San Jose. At syempre yung pagbaha. Kahapon po Lumibot ako sa ilang mga sites dito po sa San Jose at ang bagong sikat at San Roque ang kawawa. Ano ho? Diyan po sa San Jose National High School pumasok sa ilang mga classroom ang tubig baha. Nagkataon po kasi na sabay ang high tide at itong tubig ulan. At dahil nga po continuous ang raining, nakikita po ninyo yan sa, yun yung San Jose National High School. Eh nakaban po ako kahapon at pumasok dyan. Pero sabi ko dahan-dahan lamang po yung uh, pasok dahil pag nag-create ng wave yung sasakyan, eh napasok sa loob ng classroom, kawawa naman yung mga guro. At uh, nagpapasalamat yung mga guro dahil nabisita ko sila. At bago... Ako mag-broadcast ngayong hapon eh kapanayan po namin sa virtual meeting ang uh, mga opisyales ng San Jose at si Engineer Masangkay at dinidiscuss ang tungkol po sa solusyon sa mga baha. At uh, well siguro Uh, in order naman, ang kailangan lamang po talaga ay konting bilis at konting kilos at konting aksyon ano, para masolusyonan po natin ito. Ganun pa man, sa mga teachers ng San Jose National High School, shout out po sa inyo, ano, kay Sir Villadares, uh, Sir Dagdag, kay uh, Sir Dimafilis. Ano. Sino pa nga yung namit namin? Sinama ko si Consihal Eman Garcia sa paglilibot kahapon si Japet medyo busy sa Kamburay dahil baha-baha din doon at si Ani naman dito po sa poblasyon. O oh, mga kababayan, sa ating pagpapatuloy, magandang balita. Ano ho, meron po tayong paratingin na vaccine sa darating na linggo. Sa itong susunod na linggo, kapanayang po namin si Dr. Enid Asuncion, ang ating MHO officer. At sinabi niya na may 6,000 plus na vaccine at ang tatakpo nito ay Pfizer. Ewan ko ba tayo mga Pilipino, basta Pfizer eh, sikat na sikat sa atin. Ano? Pag yung ibang brand parang ayaw natin, ano? eh, pare-pareho lang naman po yan. Ano? Ako nga, Sinovac ako. Eh. No, proud ako na may bakuna na ako. Ano? Eh, kung ano man ang bakunang available, magpabakuna na po tayo. Pero ito pong anim uh, Pfizer, 6,000. Yung una nga, sabi ko, Doktora, ang announcement po, 3,600. Ang sabi niya, mali, mali, mali. Sabi niya, 6,000. Pakitulong niyo na lang ako na masabi sa ating kababayan na 6,000 plus ito. At kapag ito po ay nalaman at maraming magpapabakuna, pataas na po ang porsyento ng mga bakunado sa bayan po ng San Jose. Kailangang maubos agad ito para may dumating uli na bakuna. Dahil sabi po ni Secretary Galvez, na wala nang magiging problema sa supply ng bakuna. Sana naman kahit ngayong Pasko darating eh, ilang maka 70% man lang tayo. Eh ang Singapore eh, tinatanggal na po nila yung uh, restriction. Pwede ka nang lumipad doon ng walang quarantine. Ang kulang na lang pera, di ba? Kasi <laughs> mahal din yung eroplano eh no. Eh uh, pero siyempre, sa panahong ito, marami ding bawal-bawal. Ako, ah, so kung gusto mo mag-PM uh, is the key, eh, no? Uh, partido ng mamamayan ba 'yon? personal message sa messenger. Uh, katulad kanina, nung pinost ko, ay ang dami na na ikang ay... Um, parang malabo yung mukha ko dun sa kabila, no? ay uh, ang sabi, nagpapalista na sila. ay pumupunta kami sa ibang bayan, buti na lang napanood namin ang post mo at announcement mo, eh, nagpapalista na sila. So, bilang tulong kay Dr. Enid at kina Katnes at kina Dr. Lourdes Misina sa lahat ng mga doktor at frontliners ng atin pong MHO na masisipag, ako po'y tutulog na para yung mga magpapadala ng pangalang at contact number ay ipapadala ko sa tanggapan ni Dr. Enid Asuncion para ito po ay mailista na at matawagan na. Pero ang mas maganda ay mauna ka na dun sa linya. Ha? Hindi porke nakalista, pwede ka nang uh, <laughs> patulog-tulog lang. Eh, pag disidido, disidido. Pero next week po yan, magpaparating po kami ng mga mensahe sa inyo para updated po kayo sa bakuna. Alam po ninyo, Oh katulad niyan. Ilan ang case natin ngayon? Bumaba na rin eh no. nung nakaraang buwan nakakatakot no. Eh umabot tayo ng 300 plus. Eh ngayon po ay uh, nasa 76 na po ang uh, lamang ang number. Pero sana wag na po itong madagdagan ha. Kaya pabakuna ka na. Pero pagbakunado ka, hindi naman nangangahulugan na hindi ka na magkakaroon ng ikangay uh, medyo pag hindi ka nagprotekta sa iyong katawan, sa iyong sarili ay ano ka pa rin dyan, uh, lagaw-lagaw ka pa rin dyan, uh, gala gala ka pa rin at uh, tapos kapag ikaw iinom ay isang baso lang ang tagayan, pagpulutan isang tinidor lang ang gagamitin, abay hahawaan ka talaga. Pero syempre, ang sabi po ng mga experts natin, hindi na masyadong grabe. Pero mas maganda oh, sa San Jose po, 76 na ang uh, 76 na po ang total active cases at nabasa nyo naman na yan eh, sa Facebook, no, sa social media. Pero ang nau nangunguna pa rin po yung labangan poblasyon, 14, meron po sila dyan. Sa pag-asa naman, 13. Sa bagong sikat, may sa Bubog sa Magbay sa San Roque sa San Roque sa Central 5, nawit tatlo na lang ha. At tsaka sa La Curva, dalawa, Murta, dalawa, ang Ansiray, Batasan, Bayutbot, Kamburay, Mabini, Manggarin, Mapaya, Poblasyon 2, 3, 6, 7, 8, at Kanwaling ay tag-iisa lang ang cases. So, sa ngayon po, walang naitala na deaths, pero meron na po tayong nakatala 130 deaths. Ano? And 1,693 na recovered cases at ang confirmed cases po sa atin mula pa nung una ay nasa 1,899 o halos magdadalawan libo na rin ang bilang ng COVID sa ating bayan po ng San Jose. Kaya, pabakuna na ha, palista na o di kaya ihanda na natin ang ating mga sarili because next week may Pfizer na. Sa so, ngayon, meron rin naman, pero siguro ang inaantabayanan nyo talaga yung Pfizer na. O kung dyan po kayo masaya, sige na. So, hello to Brian, to Randy. Ba, naki, nandito ka na nga na ah, nagpapa-shoutout ka pa. Mabuti <laughs> po si Ate Julieta nanonood, ano? At ganun din si Ethel at si Mark at uh, lahat sila. So, uh, sa pagpapatuloy po natin, ano ho, ay sa Cagayan, malakas si Maring, no? Talagang uh, ramdam nyo na ba dyan? Sa mga nanonood sa atin dyan sa Pagudpod, no? kinakawiramon, Ramon, magandang hapon sa inyo at sa mga nasa Ilocos, ah, ramdam ang lakas dyan ramdam din po sa amin dahil dito po ang highway ng Habagat. Ito pa rin po si Rod Agas, nakakasama ninyo sa Shout Out San Jose. Kamantala, o, oh, yan po yung ating uh, mga nanonood at mga nagpapa-shout out. Kwentuhan lamang po muna tayo. Ano Nitong nakalipas na araw ng biyernes, nagtungo po ako sa Maynila sa imbitasyon ng ating pong Yorme Isko Moreno dumagoso. O, oh, kitang-kita nyo yan, o. Oh. Iulit-ulit mo lang ha, para mahaba ang istorya ko. ay eh, di, ang sabi sa akin ni Yorme, uh, Rod, dahil nabalitaan kong mag-yorme ka rin dyan sa San Jose, eh, gusto mo na bang manumpa dahil kasama na kita sa aksyon demokratiko? Ay, eh, sabi ko naman, wopo. Eh, di, inayos ko din yung mga travel documents ko kasi hindi naman porke government officials tayo, eh, alis na lang tayo ng walang ikangay documents, no? So, tayo po ay uh, nag-apply ng ESPAS, no? Pagkatapos, meron po tayong uh, approval at kailangan 72 hours makabalik. ay eh, di lahat, nilista ko na yung pwede kong gawin. Pero ang priority ay uh, makapanumpa kay Isko. Dahil, alam mo, ang San Jose at Manila, ang ugnayan natin, malimit, no? Ang paninda natin, ang ating kalakal, ang ating edukasyon, halos talagang may nila ang kaputol ng atin pong uh, pusod no kaya ang Manila kaya maganda yung tulungan eh no? Manila at San Jose at kuminsa nakakatulong pa si uh, Biko Soto dahil taga uh, so itong mga bago kong kaibigan ano kaya ito po ang pinili ko kasi mabilis ang aksyon nila and uh, isa pa sa sinabi nila sa akin narinig nila ang storya na ang nagpapahirap sa ating mga magsasaka ay ang tarification law. Buo ang loob ng aksyon demokratiko ni Yorme na ipasuspindi ito para may laban ang atin pong mga magsasaka when it comes to pricing at number one po na ekonomiya natin ito. So kami po ay pumunta doon, ano? And uh, ayan, no? kita nyo yung, uh, ayan po si Yorme, oh, nasa likod niya lang ako nung time na yon. Eh, nahihiya naman po akong kausapin all the time. Sapat na yung magbulungan kami at ng konting minuto. Pero alam nyo po yung napanood ninyo nung biyernes o oh, nung sabado pa. Ayan, no? inisa-isa niya yung mga bagong... Uh, party, kapartido. Ayun si Willie Ongo, oh. yung sikat sa uh, nakikita ko lang sa social media nung nakita ko na ng personal doon eh ano, uh, siya pala yun, no? Si Yorme, mas matangkad pa ako diyan, no? Oh, uh, imagine niyo na ha. Oh. Pero mas marami siyang ano, ang tawag dito sa kanyang noo, mga lines, no? <laughs> Ako wala eh. Oh, tingnan mo. <laughs> hindi naman. Meron din. Hindi lang nakikita. Pero si Yormisco, ko, ang daming lines, no? Siguro sa dami ng problema, hirap, no? Kaya parang presidente na rin ang dating eh. Kasi do doon kami sa Mehan Garden. Para ma-illustrate nyo sa inyong isipan. Yun yung sa likod ng KKK na, alam mo yung sa Maynila. Pagdadaan ka sa Rojas Boulevard, yung KKK nandoon. Eh, pinuntahan ako ng kaibigan ko na si Lottie Nayo, no? Uh, si Loti, si Loti na taga-kalintaan, ano? Ay di... Kiyempre, uh, nagpasalubong ako ng masarap na longganisa ng San Jose, pati pusit ng palengke ng San Jose. Dahil nawiwindang sila kapag natikman nila yung longganisa ng San Jose, ay pinaka-best na longganisa daw ito sa Pilipinas, no? Kaya uh, nagdala po tayo doon. Uh, hi, Loti! Uh, di uh, sinamahan tayo nila Randy, nila JB, ni Leo, no? Pero mahigpit, hindi sila pinapasok kasi kailangang isa ilalim sila sa tinatawag na antigen test, no? Eh ako in antigen eh. Nako, sabi ko patay na. <laughs> ano kaya kung uh, positive, di hindi ako makakapasok. Eh pinaupo muna, mahigpit eh, may mga protocol. Eh buti doon walang bayad, no? Ay pagkatapos, ayun, uh, di uh, uh, negative. pasok na ako doon. Kasi itong mga mga media, eh di ang daming camera sa harapan, no? May kin mga kinakumakaway. Eh, tingin ako sa likod, wala naman, wala naman kausap. Eh, ako pala ang kausap. Eh, sabi ko, parang mm, kilala ako ah. Uh, friend ko kayeto sa Facebook. Kaya ganyan. Uh, Andi, sabi nila, hindi nyo na ako naalala, uh, Vice, sabi niya, ako yung nakasama mo doon sa barko, sa Jember, ah, doon sa laot. no oh, Ay, oo, naalala ko na nga eh. Ang tagal namin naghintay doon. So, doon ko sila nakilala. Eh, daming media noon eh, no? eh sabi kong talas ng memorya ninyo eh di syempre uh, konting ano din proud sila sa sarili nila na nakikilala at naaalala nila yung mga taga Mindoro. Salamat po ah and even yung laban po ng mga mangingisda eh, talagang naaalala ninyo. Kaya dapat maging programa din po namin yan at programa ko din na talagang kailangan bigyan ng proteksyon ng mga mangingisda natin. Well, hindi lamang sa mga Chinese, whatever, no? Kahit yung mga relationship natin with Coron and Palawan, basta tayo mga manging isda, legal lang tayo. Huwag tayong magpaka-illegal. Kasi pag illegal, ang hirap tayong idepensa. Pero kung inaapi tayo, kahit na nasa tama na tayo, ay eh dapat may leader na tatayo para sa inyo. Lalo na, nasa sa Philippine Water ay inaapi tayo ng international uh, forces eh kailangan kahit taga San Jose po tayo, eh papalag tayo at ipaparating natin sa tamang authorities yung ating protesta at the same time yung ating pong concern sa ating pong mga mangingisda. Eh kinausap ko kamakailan si, uh, ano eh, si uh, na uh, Ace Dilara. maganda hapon sa inyo. Kumusta ang uh, Santa Cruz? So pati Santa Cruz na, na nanonood na rin sa Shout Out sa Jose may shout out Santa Cruz din ba diyan? No. Malakas bang hangin diyan, Kin? O may bagyo-bagyo? Nagtago na ba itong mga bangka natin, ano? Or pag ganyan, pag alamang bagyo eh bago man ilubog, dala na tayo eh, no. Diyan sa Mamburo eh nang dumaan yung mga habagat nun, no? lubugan. Kaya pag naibabalita na may bagyo ay kanya-kanya ng angatan ng bangka, kanya-kanya ng kublihan, importante 'yan eh, ano? Importanting importante na safe tayo. Oh, dito naman sa San Jose, of course, yung mga palay natin, inaalalayan natin. Uh, nakausap ko si Arnold, ano? si Arnold ng Sanggo, Sharple, uh, Harple, dyan po sa Kaminawit. Kasi sabi ko, paring Arnold, uh, si Ate Sharon, oh, papasok na daw yung imported na galunggong sa Pilipinas next week. Maapektuhan ba tayo? Eh, kasi pag pumasok yan, eh, baka eh, kawawa tayo al sabi naman nila Arnold, ng mga mangingisda ng San Jose, hindi sila kinakabahan. Sarap makinig, no? Kasi ang isda ng San Jose, ang isda ng ating bayan, ay sariwa. At saka, alam naman natin, kapag yung mga imported na papasok, eh, prose na yun, at pagaling sa matagal na panahon, iba ng lasa noon. O, okay? eh, sa atin, yung San Jose, basta yung tatak, basta yung kulay ng isda, doon sa bilihan sa nabotas, basta isda ng San Jose, binibili agad. Kaya walang takot itong mga manging isda namin. Salamat po, ha? Pero pag nagkaroon naman ng mga close season at hindi na tayo makapangawil, ay patay. Artificial na yun, no? Marami tayo, pero bawal. Ay, pag-uusapan natin yan hanggang itaas. So, salamat uh, sa mga magbabasnig ng kaminawit at naipaparating nyo rin po sa amin yung confidence ninyo, yung tiwala ninyo para kayo po ay masabing uh, Uh, hindi matitinag kahit pumasok. Pero mas maganda nga sanang wala nang imported. Uh, kahit hindi tayo takot. Pero syempre, somehow, baka dumating na apektado tayo, mahirap na. So, importanteng importante yon So, nagsalita si Isko, no? nakita mo, pakita mo nga yung uh, ano dyan, yung uh, oh, medyo po, katitila lang ng ulan, ang sabi po ni Kin sa Santa Cruz. No? Uh, ayan, no? tingnan mo, palapit siya ng palapit. Pero malulubat na ako, pati si Samira Gutok, yung, uh, uh, ano, yung, ayan, si Ate Elsa yan, pinsan ko yan. Hi! Sa Manila Med. Ayan, alam ko na ngayon kung sino mga doktor ang kakausapin ko. Kapag may, ayan, tingnan mo, nakaupo ako. Si Willie Ong Yon, na Vice President ni Isko Moreno. And then, uh, well, ang kanyang paalaala lang naman sa mga miyembro ng aksyon, ay napakaganda, no? Napakabait niya sa mga kasama. Sa amin, napakabait niya. Pero pag humarap na siya sa camera at nagsalita na siya sa, ito, microphone, ang tapang niya, no? Kasi kailangan natin ng leader na talagang may dibdib, no? Kay, wag huwag mo sasabing bata ang 46, eh. Si Isko kasi 23 years ng buhay niya, ginugol niya sa public service, eh. Konsihal ng Maynila, Vice Mayor ng Maynila, tapos nagkaroon din ng position sa national government bilang isa sa uh, umuupo sa isang uh, uh, government-owned corporation, nag-aral, pagkatapos naging mayor. Ang sabi niya, inobserbahan niya lahat yon Dahil wala siyang kapangyarihan, lahat ng nakita niya ng nakaraan, inipon niya sa isip. Tapos nung naupo na siya, bilang mayor ng Maynila, ginawa niya lahat yung idea niya na yun, no? Actually, nung October 2019, nung ako ay acting mayor, di ba kasama ka noon, ano? Tapos doon ka lang sa labas, no? Tapos naghintay ka ng siyam na oras. <laughs> Kasi naghintay si Ron dahil ang tagal dumating ni Presidente, no? Ni Duterte. Ay, eh, nakita kami ni Yorme noon. Ang sabi ko sa kanya, Yorme, pang-presidente ang datingan mo. Sabi niyo, hindi, hindi. Hindi pa niya siguro masyadong naiisip pero siguro nagdilang anghel ako na talagang nagkakatotoo yung mga tatahakin niya. At sabi ko, oh, ngayon, nakita ulit tayo, presidente ka na. Abay, kinabukasan, eh, hindi pa nga kami nakakawi ng Mindoro. Eh. Lumipad ng Cebu, bumili ng danggit doon. Siguro sinubukan niya lang kung ano yung popularity niya. Abay, dinumog siya. Ano? Pati sa Bacolod, pati sa Angeles City, eh, ang bilis eh. No? So, dami niyang billboard sa EDSA talagang uh, matagal pa ho ito. Tayo mga Pilipino naman, syempre, ang, ang paalala kasi ni Isko sa amin, huwag tayo mag-away sa politika. Yung, ibig sabihin, huwag tayo mag-away ng para sa politiko lamang. Yung, ang tagal na nating pinag-aawayan yung tungkol kay Marcos, tungkol kay Aquino. Sa na bagay, na-realize ko mula bata kami, yun ang pinag... Ibig sabihin, tapos na yun. No? Move on na tayo. At uh, pag-usapan na natin yung panahon natin at gumawa tayo ng sarili nating pangalan, uh, destiny, kalalagayan sa bansa. So, tama siya. Kasi kung tatakbo tayo na dahil lang sa away ng mga politiko, ang mga politiko lamang ang makikinabang, yun ang message na gusto niyang iparating. Pwede bang marami tayong pwedeng pangarap at marating? Kailangan ito naman ang pag-usapan natin sa ating bansa. And I agree with him. No? Uh, ang tagal na. Marcos did his best on his time, though hindi naman perfect, no? Ang Aquino, sinamahan po natin at magaling. Marami din pong nakontribute. Actually, pumanaw na ang uh, Pangulong Noy at isa sa hinahangaan natin when it comes sa tuwid na daan. Pero may panahong bago naman at ang millennial na ang nagsasalita. Yung new generation of leaders na ang nagsasalita. At kailangan tignan natin ang hamon ng panahon. Pero yun nga lang, eh, wag naman po tayong mag-away-away sa politika. Irespeto natin kung ano ang views mo, ang views niya. Pilipino tayo. Ang mananalo dito ay Pinoy. Ang uh, kalaban natin ngayon ay COVID. Ang kalaban natin ay crisis in health, crisis in learning, crisis in economy. So, kilalanin natin at kilitisin natin mabuti yung mga tumatakbo. Ano ho? So, kami po ay uh, Bagamat alam nyo ang kampanyahan eh, halos February pa. No? Uh, ito, marami pa ho kaming trabahong gagawin. Kanya, kailangan magtrabaho po tayo. At ang pagharap pagharap po sa inyo, every three times a week, ay magiging bahagi na ng aking trabaho para updated po kayo. Pero sa susunod ha, sana naman eh, nagpa-participate ka at ikaw ang guest ko. Gusto ko din na nakakapag-interview ako ng katulad mo na nanonood. O teka muna, hello to uh, Angelo Binoya. Pa-shout out naman diyan ang mga taga-Bubog. Hi Bubog. Uh, Lalong-lalo na kay Angelo, kina Rinante, no? O na minsan magkokoho siya para ang mga kabataan ay makarelate ng gusto sa kanya. Shout out sa inyo. Oh, sa Inchik sa Sitio Inchik at saka sa sitio hulo. Lubog daw po kayo kahapon. Hanggang ngayon ba? Si Kagawad Isog ay binabati natin at pinapaabot sa akin na baha sila sa lugar nila. Kaya kahapon nagbota ako eh, no? Ah, yung bota ko. So para hindi ako magkaroon ng alipunga. Lusob ako sa baha. Uh, ah, lang ko ang manggarin pero mataas ang manggarin ngayon ano kaya pumunta na lang ako sa ibang lugar hello to Mister uh, mr sapanta thank you so much and you are watching And uh ayo marami na nagpapadala ng mga gustong uh, magpaturok ng uh, ano tawag dito Pfizer. Oh, 'yan. So oy, ano tong aking, ano Sir, sila yung mga estudyante nyo dati. Ah, uh, uh, ay ah talaga. Uy, good afternoon. Kasi itong mga staff ko eh, isinugo ko no parang mga misyonaryo eh no. Umalis ako papuntang Manila, sila naman umakyat ng bundok, no? Pumunta po sila ng naibuan. Salamat ha, kina Boltron, kay Buknoy, kay Tamerlane, kay Romer. Sino pa? Uh, sino pa yung mga umakyat ng kabundukan? Ha? Si Butchoy? ah uh, eh, eh, Sabi ko, hindi nyo kaya. Eh, maputik doon at mahabang oras, isang araw ang lakran. Pero, kaya po namin umakyat. O oh, yan oh, si Voltron, oh, no? tingnan mo. Yan ang isa sa pinakamatandang katutubo, yung katabi niya. Uh, nagkukwentuhan sila. Ang sabi ko ay, uh, uh, ang sabi ko, kilalanin nyo sila, i-document at alamin niyo ang mga concern ng ating mga katutubo sa ngayon. Kasi ang sabi sa akin ni Talon, si Consial Talon, tagkiriwi ngayon. Kasi daw, kapag bumulaklak ang talahib. Mahirap ang buhay. 'Yun ang indikasyon. Pag nakita nilang bulaklak ng talahib, mahirap ang buhay. Kung bakit ikukwento ko sa inyo. Saglit pula lamang at magpabalik ang shout out San Jose. Magandang buhay sa bayan ng San Jose. lalong lalo sa mga narito. Isang magandang umaga po sa kanilang mga bahay na nanonood ngayon sa kanilang mga cellphone. Tuloy na tuloy na po ang laban. Wala nang atrasan. Katulad ng moto dapat ay bilis aksyon agad. Una, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan tayo ng wastong kalakasan na ating pangangatawan, lalong-lalo na sampun na aking mga kasamang naririto ngayon. Ang buhay talagang napakasarap. Lalong-lalo -lalo na sa mga mahal ko sa buhay, lalo sa mga mahal kong pamilya, na binigyan ako ng basbas -bas upang lumaban sa labang ito kasama ang ating mahal na mayor. Mayor Rod, at ako ay masyadong malay na rin ang narating sa pag magkaibigan. Minsan, sa buhay ko, noong ako'y nakatira pa sa Sitchinara. Isang liblib na lugar na kung saan yung pangarap ko parang doon na lang. So, but, sabi ko, hindi dito nagwawakas yung buhay, hindi ako dito tatanda. Nag-aral po ako ng elementary mula sa Morta Central School, na kung saan uuwi pa kami hanggang sa Sitchinara na naglalakad lamang. Natapos ko siya, nag ako ng secondary sa San Jose National Agricultural Industrial School na tinatawag nating SGNIS. Lakad pa rin bawon ang pangarap na mapagtapos ang pag-aaral. Si Pacquiao may pinagmamalaki ang kinakain niya ay mais. Ganon din po ako. Third year ako noon sa katlong antas ng mataas na paralan. Ay, secondary, treasurer, ano? High school right, salamat Japet, no? Pasilip lang yan sa ikang ay uh, pagtatalumpati ni Japet. Tumatakbo po siyang konsihal ng bayan ng San Jose. Kagawad po siya ng Barangay Kamburay at isa pong entrepreneur. Siya po ang nagtatag ng Food House o Kamburay Highway 54. Sarap yan, ano? Lalo na pag summer. So, uh, yun nga, ang sabi ko nga kanina, bakit? Kasi yun yung time na talaga napapatapat na kapag si Talahib ay na mulaklak, yun yung talagang wala pang ani, no? Wala pang makain, no? Tapos dahil siguro sa bulaklak ng talahib, may mga allergy para magkasipon sila, sakit sa balat. At dahil yun ang panahon ng masama ang panahon at paghinangin hinangin yung bulaklak ng talahib, ibig sabihin eh, sa mga panahon na yon, panahon ng bagyo, malaki ang ilog, Malakas ang ah, hangin, kaya kiriwi sila. So yan po ang mga kwentuhan ng mga katutubong mangyan sa San Jose. Yan o, tingnan ninyo, nakukwentuhan sila sa... Uh talagang may itak pa, oh, tingnan mo. Sa picture, si Boltron yan. Umakyat sila, tatlong araw po sila nag -stay. At kanina, nag-breakfast kami ng mga staff ko at ikinuwento nila sa akin ang lahat ng narinig nila sa mga katutubo. Panibagong picture. Meron bang, oh, ayan yung mga bata, pero ang lulusog ng mga bata, no? O may kulay pang buhok, oh. May kulay, totoong kulay kaya yan, oh, kinulayan lang, no? ah isa pa rin po sa pinakamay edad na senior citizen. 93 years old 'yang kausap ni Boltron, no? And uh, e, balik mo nga doon sa picture na 'yon para uh, makapagkwentuhan pa tayo doon sa uh, pinaka isa sa may edad, oh, nawala na. Sana 'yung mga social pensions nakakarating doon sa pinakadulo ng naibuan. Ay pero 'yung isa pa, pero 'ng sabi nila sa akin ay uh, ang hirap daw po ng internet doon, ang hirap ng signal. May internet yung school pero hanggang 2 minutes lang tapos kusang shut down yung signal, no? Ganun, no? Para yung data siguro tipid, no? Ano kaya dito rin sa opisina ganun, no? ay <laughs> di, uh, wala tayong komunikasyon. Tapos pero wala silang internet pero may TV sila. Ang sabi nga nila, napanood ako sa TV, sa TV Patrol. Aba, sabi ko, ba, talaga namang uh, nararating yun ng antena, ano? So, yan, no? si Nana, yo, oh, si Lola, Kukunin ni ko in detail sa kanya, malusog siya. Sana nakakakuha na rin siya ng mga dapat niyang matanggap sa uh, pamahalaan. Hindi lang naman yung mga taga baba ang dapat makatanggap, dapat yung mga taga Sanote. Kaya shout out sa mga taga na Ibuan, Monteclaro, Chase, uh, dyan po sa bayutbot sa kalinisan at sa kintal. O next picture pa. Bago tayo tuluyang magpaalam dahil 30 minutes lamang po tayo. Oh, ayan yung ano presidente ng Toda doon. Alam mo nakakatuwa ah. si tamerlin ba yan, oh. Parang meron na rin siyang uh, ano anong sa leek niya parang kay Dilima. no? May ganun ano, ha, malamig kasi, eh, no? Hula ko, sarap magkape sa kabundukan, ano. Ah, si tamerlin 'yon, no. Sikat yan, mga taga-Toda yan eh. Ito, presidente si Mr. Pineda. Ay eh, sabi, sabi niya, naking estudyante ko daw siya sa Divine. Yung tutor niya ako. Sabi ko, nag-uban na siya. Ibig sabihin, nag idag na rin ako. No? <laughs> Ay, kamusta kayo dyan? Ay, may TV show. So, siguro dyan nakapanood ng TV Patrol. Oh, in next picture, uh, para mabati natin, oh, pinokus pa, taga yan, eh, si Tamerlin, you know? Si Tamerlane yan, ano? oh, si, si, si sa balsa. Oh. So, uh, salamat ha, at uh, nakarating kayo ng ligtas, mataas ang tubig, ganoon. At uh, syempre, sa susunod ulit, pupuntahan pa rin po natin ang mga kababayan natin sa mga, o yung ganda naman ng picture na yan, larawan ng kapayapaan ng dalawang kabataan ng naibuan batasan. No? Binigyan nyo ba ng candy nung umakyat kayo? O biskwit? Ang sabi nila, may biskuit silang dala. Kape, may kanin. So, ang bilhin ko sopas eh magluto mag sila ng sopas para lahat makakain. Pero salamat po sa inyong panunood at uh, halos 30 minuto na ang atin pong uh, pagbabalitaan at pagkukwentuhan dito po sa shout out San Jose. sa sa Sasa inyo po initially Monday, Wednesday and Friday. Kasama po ng ating mga staff sina Jane, si RJ, si Ron, si Mar, si Jover, si Randy, si JB at uh, si Leo at sa lahat na, no? Mukang uh, mukhang maganda parang malinaw din yung ating palabas. So sa mga hindi po natin nabati ay uh, i-replay nyo na lamang po at uh, sa susunod ay uh, babatiin din po namin kayo. Mula po sa inyong bayan ng San Jose, ang susunod na Yorme, si Rod Agas, ano? ay uh, nag sa inyo ng magandang hapon at nagpapasalamat. Ah, ganun palang dapat, no? Ayan, ganun ang aming sign, ano? Ah, eh, kanina yung ganun. <laughs> eh, kasi sikat ako sa, ano, yung sa, sa Korea kasi. Pag magpapapicture kami, nakaganon, no? oh G Ganun naman eh, pag sa Japan, ganun din, eh, no? Uh, eh, eh, pero ngayon ganun. God first no yeah. <laughs> Salamat po at uh, magandang hapon mga kababayan hanggang sa muli. Ingat po kayo ha. At uh, ingat din po kami dito sa bayan ng San Jose. Bye-bye. Batang pilot ako noon. At nag-aral din sa OMSC sa bayang ito. At sa edad 13, iniwan ko ang aking bayan para mag-aral sa Sisters of Mary dahil ako ay isang mahirap lamang. Bumalik ng San Jose sa gabay ng aking nanay. Naging scholar ako sa Divine Word College sa San Jose at kinilala bilang outstanding student leader ng aking...